Don't worry, Mr. Gio. The records are safe with me. Habang naglilinis ng mga paso sa kalagitnaan ng hapon, narinig ni Aliana ang boses ng ama ng kanyang amo. Natigilan siya at napatingin doon. At nakitang masayang nakaupo ang matandang lalaki sa upuan habang umiinom ng malamig na juice. Come on! Ligtas sa akin ang mga records at ang kailangan ko lang gawin, singilin ang mga taong may atraso sa iyo kagaya ng gusto mo. My son Patrick will do my favor. Sabi ni Ambrose. Umiwas agad ng tingin si Aliana at agad pumasok sa loob ng mansyon. Huminga ng malalim at inilapag ang kanyang panlinis at umupo sa gilid. Ito ang kanyang trabaho sa nakalipas na linggo at ito rin ang kailangan niyang gawin para mahuli si Ambrose at ang krimen nito na matagal nang tinutugis ng kapulisan. Aliana, ang Diyos at pagkain daw ni Sir Patrick. Sabi ni Ina na isa rin kasambahay. Tumango ang dalaga at agad nang umiti. Sige, ihahanda ko na. Bilisan mo ah. Gumitirin sa kanya ang babae. Dinala agad ni Aliana ang maliit na tray nang matapos siya sa paggawa ng creamy carbonara na naging paborito ng binata. Kailangan niyang gamitin ng pagiging close nila ni Patrick para malaman ko anong plano na mag-ama, pero alam niyang mahirap yon dahil minsan mailap ang binata. Nang makarating siya sa library, kumatok muna siya at binuksan ng pinto. Naabutan niya ito na seryosong nagbabasa ng mga papel at nakatutok sa laptop. Sir, tawag niya dito. Pakalagay sa mesa. Utos dito sa kanya. Ngumiti si Aliana at agad nilagay ang pagkain. Ngunit hindi muna siya umalis at tinignan ng binata na seryoso nagtatrabaho. Mukhang busy ka ngayon, sir, ah. Ang tingin ng binata at kinuha ang plato. Marami kasing pinapagawa si daddy. At kailangan ko tapusin lahat ng ito natigilan si Patrick na matikman ang pagkain. Napakasarap naman ito. Tumawas si Aliana at ngumiti ng ubod ng tamis. Eh sinunod ko lang po yung gusto mo eh. Sabi mo kasi mas creamy pa. Tumango ang lalaki at napagtanto na hindi niya kailangan magpakita ng reaksyon sa dalaga. He needs to stop being delusional. Sige, pwede ka na bumalik sa trabaho. Napakurap naman ng dalaga at napatitig kay Patrick na binitiwa ng plato. Bigla-bigla na naman itong nagiging masungit. At bigla na naman itong nagiging iwas sa kanya. Huminga ng malalim si Aliana at agad lumabas ng tahimik bago siya pumunta sa ibaba at nakitang walang tao. Wala si Sir Ambrose? Tanong niya. Umalis kasamang tauhan niya. Bakit? Tanong ni Ina. Uh, wala naman. Natanong ko lang kasi hindi niya kasama sa Sir Patrick eh. Pagsisinungaling niya. Eh baka may gagawin lang sa labas. Nga pala, pwede bang pakidala mga papel na to sa opisina ni Sir Ambrose? May gagawin pa kasi ako sa kwarto. Sabi ni Ina. Napatingin naman ang dalaga sa mga papel at agad tumango. Dapat kanina mo pa sinabi, hindi ako tatanggi dyan. Natawa naman si Ina sa kanya. Baliw ka talaga, o sige na. Ngumisi naman si Aliana at agad naglakad pa sa itaas. Tinignan niya muna ang library bago siya pumasok sa opisina ni Ambrose na nasa dulo ng pasilyo. Nang makapasok siya, ay itim at pula ang kulay ng buong opisina. Malaking lamesa sa gitna at upuan sa harap nito. May sofa rin sa gilid at isang malaking shelves. Nilapag ni Aliana ang mga gamit at sinarado ang pinto bago niya tinawagan ng kaibigan. Hello, Jad. Tawag ng dalaga sa kasamahan na polis. Nakapasok ka na ba sa opisina niya? Tanong ng lalaki sa kabilang linya. Oo, ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na makapasok dito. Napangiti si Aliana habang tinitig na ng mga libro. nagbabakas sakali na isa sa mga yon ay ang record notebook na hinahanap niya. Ikakabit ko ang kamera. Ready? Go, Aliana. Saad ng lalaki sa kabilang linya. Agad na dinikit ng dalaga ang maliit na kamera sa malaking paso na nakita niya. Tinignan niya rin ang iilang libro na nasa bookshelves at nagbabakas sakaling makita ang hinahanap niya. Napabuntong hininga siya sa pagod. At agad na naupo sa lamesa dahil wala ito. Jad, babalikan kita. Hindi ko mahanap ang record notebook eh. Sabi ni Aliana. Magaling magtago si Ambrose kung ganon. Mag-report ka pagkatapos. Okay, sige, bye. Sagot niya at pinatay ang tawag. Tinignan niya ang ibabaw ng bookshelves at ang ilalim. Kinapa niya ang dingding at napansin na mababaw lang yun. Kinapa niya pa yon at nanliliit ang kanyang mga mata dahil hindi masyadong pantay ang pagkakagawa. Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang paghahanap, may narinig siyang mga hakbang papunta sa opisina. Wala pa po si Sir Ambrose ngayon, sir. May pinuntahan po kasama ang tauhan. Sabi ng maid na nasa labas. Sige, ako na bala dito. Nanlaki ang mga mata niya at dali-daling inayos sa mga papel at marahang naglakad papunta sa pinto. Binuksan niya yon at nangunot ang noon ng binata nang makita siya. Agad siyang ngumiti dito. oh, sir! Nakangiting saad niya. Anong ginagawa mo dito? May pagdududa sa boses ni Patrick. Nilagay ko lang po yung papel na inutosahan ni Ina. Wala naman po ako labas. Singhal ni Patrick. Kahit naghihinala siya sa dalaga noong una, kailangan niya makasiguro na hindi siya mauunahan nito sa mga plano niya. Po! Sabi ko, lumabas ka! Mariing sabi ni Patrick at malamig na tinig na ng babae. Nakangiting tumangon naman ang dalaga at mabilis na umalis. Tinignan niya ang binata na agad pumasok at sinarado ang pinto. Bumuntong hininga siya at nakagat ang labi niya. Dahil munti ka na siya at kung nagkataon na mahuli siya, mawawala lahat ng pinaghirapan niya. Nailagay mo na? Tanong ni Ina. Bad mood pa si sir? Kahapon ni okay naman siya. Ngayon kapag nakikita niya parang bad mood siya. Tumawa si Ina Ganun talaga 'yon, masungit at iwas sa babae. E eh baka akala niya kasi kabit ka ng tatay niya. Close kay ni Sir Ambrose, 'di ba? Nanlaki ang mga mata ni Aliana. Anong kabit? Amo ko ang tatay niya. Kaya anong kabit ang sinasabi mo? Napailing si Ina. Basta ganun siya sa mga babae. Ingat ka. Ha? Masyadong delikado ang dalawang 'yon. Lahat kami dito nagpapanggap na walang nakikita at naririnig. Ganun ka rin sana. Bakas ang pag-aalala sa mga mata nito. Tinignan ni Aliana ang itaas at humigpit ang hawak niya sa pants na suot niya. Huminga siya ng malalim at tumango. Right. Kailangan niyang mag-ingat sa mga sindikato. Nakita ni Aliana na umalis sa mag-ama dahil sa isang transaksyon. Halos kalahati ng mga tauhan nito umalis kasama nila. Mabilis na naglakad ang dalaga papunta sa labas, suot ang itim na pantalon, puting sando at isang jacket na itim para hindi siya mahalata. Aliana! Kumaway si Jad na nasa labas ng mansyon. Hindi ka layuan si Gate. Jad! Numisi siya at agad tumakbo papunta sa kotse nito. Pumasok si Aliana at tinigdan ng lalaki. Nakuha mo ang adres? Nakuha ko. At kalahati ng team natin nandun. Ano balak mo? Tanong ni Jad habang nagmamaneho. Ang kamera na nilagay mo okay na okay. Naririnig namin pinag-uusapan nila. Ngumisi si Aliana. Ako nang bahala. Minaneho ng lalaki ang kotse para sundan ang sasakyan at isang truck na puno ng ilegal na armas. Marami ng record si Ambrose sa presinto at kilala rin ito bilang pangalawang makapangyarihang sindikato dito sa Pilipinas. Sadyang makulit lang si Aliana, kaya nakuha niya ang misyon na dapat ay para sa mga agents. Di ko makuha ang loob ni Patrick. Masyado siyang iwasat at seryoso. Parang sinasabi niya sa akin na kailangan kong tanggapin na padarang pagitan naming dalawa. Ewan, hindi ko alam. Tigas ng puso ng Lalaking yun. Pero ang mahalaga, hindi kanya ginagalaw. May iba sa kanya, Jad, eh. Hindi ko lang matukoy kung ano ba. Parang may something sa kanya na isang sikreto. Hindi ko alam. Napangiwi si Aliana. Teka, wala nang tao dito. Pwede na natin silang harangan. Team, ang plano natin. Utos ni Jad sa mga kasama nagpanggap ang dalawang tao ni Aliana na sira ang kotse sa isang tunnel kung saan dadaan ang truck at sila Patrick. Kagaya ng kanilang inaasahan, huminto ang kotse at ang truck dahilan para agad na lumabas si Aliana. Tinignan niya ang malaking truck na nasa kanyang harapan at agad na sumulpot ang iba nilang kasama. Buksan niyo! Lahat ng kahon dapat nasa back compartment. Palitan niyo ng cotton balls ang lahat. Utos ni Aliana. Yes, ma'am. Sabay-sabay na sabi ng mga lalaki. Ang dalaga na mismo ang nagbukas ng pinto ng malaking truck. Sumilip ang dalaga at nakitang abala ang mga tao ni Patrick sa pagkausap sa kanilang team. Isa-isa nilang nilabas sa mga mabibigat na kahon at pinalitan ng kahon na may lamang bulak at laruan. Bilis. Sabi ni Alyana at tumulong na siya sa pagbubuhat ng mga gamit. Nang sumilip si Alyana, nakita niya nang bumaba si Patrick kaya napamura siya. Mabilis nilang nilagay ang mga kahon na pinalit nila sa mga illegal na armas. Tumalon si Alyana at siya na mismo ang nagsarado ng truck. Pinailaw niya ang laser na tumama sa salamin ng kotse ng kanilang team. Sir, salamat sa tulong. May maliit na butas ang gulong namin. Napalitan na po namin." ngumiti ang isang tauhan ni Aliana. Tumango si Patrick at tinapik ang balikat ng lalaki. Pasimple niyang tinignan ng truck at napangisi makita ang isang anino mula doon. Aalis na kami. Tumango ang lalaki at ngumiti. Salamat po talaga, sir. Pasimple ang tinignan nito si Aliana na tumango at sumakay ng kotse. Salamat, sir. Salamat. Ngumisi si Aliana dahil nasa kotse na nila ang mga ilegal na armas na magiging ebidensya nila para sa krimen. Ngunit, hindi doon natapos dahil sila mismo ang huhuli sa transaksyon ng mag-ama. Tinitigan ni Patrick ang bawat kahuna na sa kanilang harapan. Kanina pa nila hinihintay ang mga kanilang makakausap para bilhin ang mga armas na hawak nila. Hindi alam ng lalaki kung bakit bigla ay nakaramdam siya ng kakaiba o baka naman dahil sa nangyari kanina. Nandiyan na sila, sir. Sabi ng tauhan ng kanyang ama na si Angela, ang tapat na kanang kamay ni Ambrose. Malaki ang ngiti ng kanyang ama nang makita si Mr. Lim na nakangisi. Nice seeing you again, Mr. Lim, my loyal customer. Umatras ang binata at bumuntong hininga. Tinignan niya ang kanyang kanang kamay na diretsyo ang tingin sa unahan. Hindi naman talaga ito ang gusto niyang mangyari pagkatapos mapatay ang kanyang ina. Kailangan niya lang na sumunod at itago ang mga kapatid niya laban sa stepfather niya. Patrick, okay ka lang? tanong ni Mark. Ang kanang kamay niya mismo. Okay lang ako. Gusto ko lang matapos ang araw na 'to. Nagsimulang buksan ang mga kahon para ipakita ang mga armas ngunit laking gulat nila nang makitang wala yung laman. Kahit alam ni Patrick na may mangyayaring hindi maganda, nagulat pa rin siya sa laman ng mga kahon. Tama ang nakita niya kanina. Dahilan para umangat ang sulok ng labi niya. Kung sino man yon, kailangan niyang malaman agad. Um, sa tingin ko ay may pagkakamali sa ipinadala sa amin, Mr. Lim. Tila kabado na sabi ni Ambrose at agad pinanlakihan ng mga mata ang kanang kamay na si Angela. Ano nangyari, Ambrose? Tanong ni Mr. Lim. Puro bulak ka nasa kahon. Nasaan na ang armas na sinasabi mo? Sinasaya mo ba ang oras ko? Hindi, Mr. Lim. There must be a misunderstanding. Napaatras ang lahat ng sunod-sunod na putok ng baril ang narinig nila. Agad na hinawakan ni Mark ang braso ng amo at mabilis silang nagtago. Kinasa agad ni Patrick ang baril at agad na nakipagbarilan para protektahan ng stepfather kahit taliwas naman ito sa gusto niya. Maraming namatay sa kanila at sinadya na iwan ni Mr. Lim at ang stepfather niya. Dad, tara na! Lintik! At sayang ang pera! Sigaw ni Ambrose at agad nilang nakita ang mga pulis. Bilisan niyong kunin at aalis na tayo! Sumakay sila sa kotse at walang narinig si Patrick kundi pagmumura at masasakit na salita ng kanyang stepfather. Tahimik ang lalaki. Habang iniisip niya na baka, may kinalaman ng kaninang pagharang sa tunnel. Taas noo siyang tumingin sa unahan habang iniisip ang anino na nakita niya. At sigurado siyang babae yun. Kung sino man ang traitor, papatayin ko siya. Itinutok ni Ambrose ang baril sa furniture nang makarating sila sa mansyon. Natigilan si Patrick na makita si Aliana sa gilid ng furniture. Ngunit huli na, bago niya nasabihan ng dalaga ng mabasag yun dahil sa pagbaril ng kanyang ama, pero nakapagtataka na hindi man lang umilag ang babae at parang inaasahan pa nito ang bala. Aliana! Sigaw ni Ina at agad itinayo ang dalaga mula sa pagkakaupo. Nang humarap si Aliana sa kanila, nakita ni Patrick ang daplis sa tenga nito. Dahilan para matigilan siya at mag-alala. Nakita niya ang pagtatagis ng panganang babae. At nagkatinginan silang dalawa. Aliana! Gamutin mo ang sugat niya. Bulalas ni Patrick. At gulat na, hindi nito alam kung saan galing. Bumaling siya kay Mark. Ipinasunod dito ang inuutos niya. Yes, sir. Ano nangyari sa tenga mo? Pagpasok pa lang niya sa presinto, bumungad na agad si Jad. Hindi ngayon pinansin at dumiretso sa opisina ng kanilang chief para mag-report sa mga nangyayari. She gave him a salute and waited for her chief. Binaba agad ng babae ang kamay at umupo sa upuan na nasa tapat ng lamesa. Confirmed, Chief. Ilang transaksyon meron sila dito sa Pilipinas, at nakay Mr. Ambrose ang red notebook. Yung record notebook na hinahanap natin. Kaya naman, sigurado akong alam niya kung sino-sino ang leader ng sindikato na may malalaking utang. Tumango ang matandang lalaki. Sa so, ngayon, hawak na namin si Mr. Lim at sinisigurado namin magsasabi siya ng totoo. Tsaka, pwede mo pang hanapin para sa akin kung sino si Mr. Gio? Tanong ni Aliana. Narinig ko sa usapan nila na ito ang may-ari ng record notebook. At isa rin ito sa mga boses ng mga sindikato. Kaya gusto ko malaman kung sino siya. Tumango ang chief. Hahanapin ah, namin. Mag-ingat ka doon, Aliana. Uuwi ka ng buhay at ligtas. Naintindihan mo? Ngumisi naman ang babae. Yes, chief. I mean, dad. Pagkatapos mag-report, agad siyang bumalik ng mansyon. Huminga siya ng malalim at agad na pumasok ngunit. Napaatras siya nang makita si Patrick sa sala. Sa tapat nito ay ang first aid kit, dahilan para mangunot ang noon ni Aliana. May sugat ka, sir? Ano po nangyari? Saan ka nang galing? Tanong ni Patrick, napakurap naman siya ng mga mata. Um, may dinaanan lang ako sa mall. May inutos ko sasahan si inay, eh. kaya ngayon lang ako umupo sa tabi ko, dito. Utos ng lalaki at hindi man lang umusog ng konti. Ano, sir? Itinuro ni Patrick ang espasyo na nasa kanyang tabi. Wala namang nagawang dalaga kundi ang dahan-dahang maglakad at umupo sa tabi ni Patrick. Tinignan niya ang kanang kamay ng binata at nakitang nagmamasid lang ito. Bakit di ka umilag man lang? Nasugatan ang tenga mo. Inexpect mo makakatakbo agad ako? Tanong ni Aliana. Yes! Inexpect kong tatakbo ka kasi alam ko nakita mo. Napasinghap si Aliana at tinignan ng binata na nililinis ng sugat niya. Hindi niya maintindihan ang pag-aalala at galit na nakikita niya sa mga mata ni Patrick. Napadaing siya ng humapdi ang paglalagay nito dahilan para mapatingin sa kanyang lalaki. Ano ba kasing nangyari at galit na galit ng daddy mo? Nagmama ang maanga na tanong ni Aliana. Muntik pa niya ako mabaril. May sumira sa transaksyon at nahuli ng na mga polis ang loyal customer ni daddy. Kwento ni Patrick dito. Tinignan niya ang reaksyon ng babae. Ngunit blanko lang ang mukha nito. Kaya galit na galit siya na umuwi dito. E ikaw, ba't mo ginagawa to? Nag-aalala ka sa kasambahay mo? Natigilan naman si Patrick at napatingin sa kanya. At nakita nito ang pagkunot ng noon ng binata. Aaminin ni Patrick maganda si Aliana at humahanga siya dito. Matalino at type niya rin si Aliana dahil hindi nalalayo sa gusto niyang itsura at katawan nito. Di ko rin alam. Sabi ni Patrick. Ha? Huh? Nag-aalala ka na nagkaroon ako ng sugat. Akala ko ba ayaw mo sa akin? Sinabi ko ba yon? Tanong ni Patrick. Ayaw mo sa akin. Dahil kabit ako ng daddy mo. Yun ang iniisip mo kaya nagsusungit ka. Tapos ngayon nag-aalala ka sa akin. Shut up. Umiwas ng tingin ng lalaki at tumayo. Ginagawa ko lang ang dapat. Ayaw ko madama yung mga inosenteng tao sa paligid ng bahay na ito. Sasagot sana si Aliana nang pumasok si Ambrose kasama ang tauhan nito. Agad na humarang si Patrick sa dalaga at yumukod sa ama na nakakunot ang noo. Nadampot nila si Mr. Lim. Kahit anong pera ang ibigay namin, hindi sila pumapayag. At sa iisang tao lang daw sila sumusunod. Sigaw ni Ambrose. Kanino daw? Nagtagis ang panganang matanda. Kay Angeles daw. Isang babaeng polis. Natigilan si Aliana at agad na patingin kay Ambrose. Nagalit na nakatingin sa kawalan. Ang tinutukoy kasi nito ay siya. Dahil ang Angeles na ipinapakilala ng pulis ay ang second niya bilang pulis. Numisi ng maliit ang babae. Dahil hindi susunod basta-basta ang mga pulis kung hindi siya mismo ang maguutos. Oh, Aliana! nag ang itsura ng matanda na makita ang dalaga. Anong ginagawa mo dyan? Ngumiti ang dalaga. Ginamot ko lang po ang sugat sa tenga ko. Sugat? Tanong ni Ambrose at napaawang ang labi ng makita ang sugat niya. You hit her? Sabi naman ni Patrick. Ako? Gulat na tanong ni Ambrose at lumapit sa babae. Natamaan ka? Ngumuso si Aliana at tumango. Shooter po pala kayo. Muntik na ako madali dun eh. Gustong sampalin ni Aliana ang sarili dahil sa biglang pagiging maamo niya. Tinignan niya si Patrick na binabantayan ng kilos ng ama dahil na rin sa ginawa nito kagabi. Huminga ng malalim si Ambrose at hinawa ka ng magkabilang balikat niya. Pasensya ka na. Hindi ko napansin na nandun ka dahil sa labis na galit ko. Hayaan mo hindi na ako magpapapotok ng baril dito sa loob. Ang pinakamaganda kong kasambahay na sugatan ng sakapabayaan ko. Tipid na tumawa ang babae. Ayos na ako, sir. Eh, mukhang galit na galit talaga kayo kagabi. Eh. Wala yun. Sige na, magpahinga ka na. Bukas mo na si na mga gagawin mo. Tumango si Aliana at tinigdan ng binatang nakatitig sa kanya. Ngumiti lang siya at mabilis umakit sa itaas, ngunit napahinto siya sa pag-uusap ng mag-ama. Nasa akin pa rin ang red notebook. Sa tingin ko, yun ang hinahanap ng mga pulis. Kailangan lang nating mahanap kung sino si Angeles at mukhang siyang espya ng mga pulis. Nanliliit ang mga mata ni Ambrose. Hahanapin namin dad. Sagot naman ni Patrick. Dapat lang. Kapag kumanta si Mr. Lim, kailangan na natin siyang patahimikin. At ikaw ang gagawa nun. Malamig na sabi ni Ambrose kay Patrick. Tumangulang si Patrick habang nakangisi namang naglakad si Aliana papunta sa hagdan patungo sa kanyang silid. Ilang araw ang nakalipas na ang paghahanap ni Aliana ng record notebook. Ngunit sa paglipas ng araw, alam niyang pinagdududahan na siya ni Patrick dahil sa kanyang pag-alis at paglabas ng mansyon. Ngunit iba sa araw na ito dahil sinama siya nito sa isang business meeting at doon pa lang nagtataka na siya. Ba't kailangan kasama ako? Nandiyan naman si Mark gusto ko lang isama ka. Dahil gusto ko magpanggap ka bilang sekretarya ko sa araw na to. Delikado kasi ang client namin. Kaya naman kailangan ko ng kasama. Pagsisinungaling ni Patrick. Dahil ang totoong gusto niya, malaman ang kakayahan nito. Dahil alam niyang may tinatago ang babae. Ganun? So dami mong tauhan ako pa talaga na pili mo ah. Baka mamaya maging pabigat lang ako. Nakarating sila sa isang restaurant. Kaya bumaba si Aliana at sumunod sa binata. Hindi niya alam kung anong plano ni Patrick. Ngunit isang nasa isip niya. Pinagdududahan talaga siya nito at kailangan niyang mas maging maingat at mas alerto. Mr. Valdez! Bati ni Patrick. Patrick! Sabi ng lalaki na nasa edad 30. Long time no see! Ngumiti si Patrick at agad inilahad ang dalaga. This is Aliana, my secretary for today. Huwag kang mag-alala. Ligtas sa kanya pag-uusapan natin. Okay, may tiwala naman ako sa iyo, Patrick. Isa pa hindi rin magiging mabagal ang usapan nating dalawa. Ngumiti si Mr. Valdez. Buong oras, nakikinig si Aliana. Ngunit ang mga mata niya alerto sa paligid. Huminga siya ng malalim at agad tinignan ng dalawang lalaki na nag-uusap Tumayo siya at nang makitang tapos na ang usapan nilang dalawa. Umayos si Aliana. Ramdam ni Aliana? Na hindi siya mapakali. May kakaiba siyang kutob sa mga oras na yon. Tara na! Ngumisi si Patrick. Ang bilis na usapan niyo ah. Sabi ng dalaga habang naglalakad. Sa kanilang paglabas biglang may umatake kay Alyana. Nanlaki ang mga mata niya at mabilis siyang umilag tinignan niya si Patrick na may kalaban din, kaya wala siyang choice kundi lumaban pabalik. Hinawakan niya ang braso nito at binali patalikod, dahilan para mapasigaw ang lalaki. Sinipan ni Aliana ang isa at agad niyang binalibag ang hawak niya. Sino kayo? Tanong ni Aliana. Aliana! Sigaw ni Patrick ngunit namamangha siya sa ginawa nito. Tauhan niya lang ang mga lalaki dahil gusto niyang makita kung sino ang dalaga sa likod ng maid's uniform nito. Agad na umikot ang dalaga at hinawakan sa kwelyo ang isa pang lalaki. Hinampas niya ang ulo nito sa salamin ng kotse gamit ang libre niyang paa. Sinipa niya sa ilong ang isa pa. Ngayon nagkatinginan sina Patrick at Mark sa ginawa ng babae. Hoy, tinatanong pa kita. Kilala mo ba Sir? Tila natauhan ng dalaga na makitang nakatulala si Patrick. How did you do that? Ang alin po? Inosente yung tanong ni Aliana. Um, hindi niyo po alam, may laking palengke po ako. ikada eh, kada may labanan sa palengke, sumusugo din po ako eh. Kaya natutunan ko rin sa tatay ko na mga rati na mapasaway. Really? Nabali mo ang buto ng lalahe kanina at nabasag ang salamin ng kotse ko. Sigurado ka bang natutunan mo sa tatay mo ang ginawa mo kanina? Defense lang po, sir. Nakita ko po kasi na aatake siya sa direksyon niyo eh. Niligtas ko nga po ang buhay niyo. Pagsisinungaling ng babae. Kaya naman sa biyahe nila pa uwi, hindi na sila muling nag-usap. Tahimik si Aliana habang si Patrick naman, malalim ang iniisip. Hindi alam ng lalaki kung totoo ba ang sinasabi nito. Ngunit bakit siya nag-aalala? Ilang minuto lang nakarating na sila ng mansyon. Um, sir, una na po ako. May aasikasuhin pa po ako sa si loob. Tumangu si Patrick. Good night. Tinignan ni Aliana ang lalaki at pinag-isipan niya kung sasabihin ba niya o hindi. Okay, sir. Good night po. Ngumiti siya ng ubod ng tamis. Natigilan pa ang binata ngunit kalaunan, ngumiti rin agad. Bumaba ang dalaga at dire-diretso ang lakad papunta sa itaas. Habang naglalakad si Aliana, nakatanggap siya ng tawag mula sa kaibigan niyang si Jad. Jad? Tawag ng dalaga. Nakahanap kami ng impormasyon kung sino si Gio. Ano? Sabihin mo sa akin. Agad niyang sabi nang pumasok ang dalaga sa kwarto. Si Gio. Siyang mayaman na negosyante na nakatira ngayon sa Palawan. Ngunit, may nakita rin kaming kakaiba. Dahil may nakapagsabi sa amin na nakatira siya kasama ang dalawang batang babae. Batang babae? Mga anak niya siguro yun, Jad. Baka may iba ka pang nahanap. Sa ngayon, ayun pa lang. Sinusubukan pa rin namin siyang kausapin. Dahil siya may ari na record notebook. Sa ngayon, bantayin mo muna ang mag-ama. Habang hindi pa namin natutukoy kung sino ba si Gio. Ibinaba ni Aliana ang tawag at agad na napabuntong hininga. Masyadong importanteng tao si Gio. At sigurado siya sa tono ng boses ni Ambrose nang mag-usap ang mga ito. May kaba at takot sa boses ng matandang lalaki. At sigurado siyang importante ang laman ng notebook. Sino yan? Tanong ni Aliana nang makarinig ng katok sa pinto. It's me, sabi ni Patrick nangunot ang kanyang noo at agad naglakad papunta sa pinto. Tanging suot lang niya ay ang itim na sando at pants. Nang buksan niya ang pinto, natigilan pa si Patrick at bumaba ang mata nito sa kanyang katawan. Sir! Formal niyang tawag. Napalunok si Patrick at agad tinigda ng mukha ng babae. Um, thanks kanina. Tsaka, wag mo na lang sabihin kay daddy na may umatake sa atin kanina. Okay, sir. Ngumiti si Aliana at sinuklay ang mahaba niyang buhok. Napalunok si Patrick at bumuntong hininga. Napaka-misteryoso mo. Pag-amin ito ng hindi sinasadya. Ha? Huh? Tinig ni Patrick ang mata ng babae, pababa sa katawan, pataas ulit sa mata nito. I want to get to know you, Aliana. Who are you behind the maid's uniform? Natigilan ang babae at napatitig sa binata na seryosong nakatingin sa kanya habang nakapamulsa. Ang kanilang susunod na transaksyon, isang event sa kasino. Nabalitaan namin na nandun si Gio kasama ang tao niya, kaya kailangan mo siya maabutan. Naghanda agad ang babae at mabilis umalis ng mansyon. Kailangan niyang maunahan ng mag-ama na kausapin si Gio. Ngunit gusto niya ring malaman kung sino ito dahil mukhang napaka-importante ng matanda sa pamilya ni Patrick. Nang makababa siya ng kotse, mabilis siyang naglakad papasok sa loob gamit ang peking invitation card na ginawa sa kanya ng kaibigan. Nasa loob na ako. Impurma ng dalaga sa suot niyang earpiece. Nasa second floor ang magama. Sagot ni Jad. Nasa paligid lang ang team kaya kapag nagkataon na mahuli ka, may backup ka. Salamat, Jad. Babalitaan na lang kita. Naglakad-lakad ang dalaga at kumuha ng wine para magmukhang kasapi siya ng event. Tinignan niya ang paligid at napangiti na makita si Ambrose na may kausap na limang lalaki habang nakaupo sila sa mahabang lamesa. Puno ng alak at sigarilyo ang lamesa nito. Ngunit nakapagtataka na wala si Patrick. Lumapit ng kaunti ang dalaga para mas malinaw niyang marinig ang pinag-uusapan ng mga ito. Hindi nga ako makapaniwala na pinagkatiwalaan ako ni Gio sa bagay na yun. Alam ko naman na importante ang notebook na yun. Kaya madalas kong kasama. Natawa si Ambrose. Ang laman ba ng notebook na yun? Mga illegal businessmen na nagkalat sa iba't ibang bansa? Tanong naman ng isang lalaki. Natatawang tumango ang matandang lalaki. Ang laman nun ay mga utang ng mga illegal businessmen kay Gio. Ang iba pa doon, sikretong lupa ay na pinagkukunan ng ilegal na armas para ibenta. Hindi ko alam sa kanya kung bakit may listahan pa siya pero the fact na sa kanya ay ito. Ibig sabihin, malaki ang kapalit na pera nito. Natigilan ang babae at napatango. Talagang ang pinagkatiwalaan ni Gio ang matandang si Ambrose para sa notebook na ito. Pero sa anong dahilan? Uminom si Aliana ng wine at agad tinignan ng mga matatandang nag-uusap. Kamusta naman ang alaga mo? Tanong na isang matanda. Magaling si Patrick kaya hindi ko maiwan ang batang yon. Hanggat may silbi ang batang yon, magagamit ko siya sa lahat ng transaksyon ko. Ngumisi si Ambrose. Sigurado ka ba talagang ibinigay mo na ang buong tiwala mo kay Patrick? Tanong na isa pang matandang lalaki. Tumawa naman si Ambrose. Kilala niyo ako. Madali ako magsawa sa mga taong nakikitaan ko ng hindi ka aya, Pero dahil nga may pakinabang si Patrick at di ako binibigyan ng sakit ng ulo, hahayaan ko siya mabuhay. Kapag wala na siyang pakinabang, pwede ko na rin siya idispat siya. Kagaya ng pagpatay ko sa importanteng tao sa buhay niya. Nanlaki ang mga mata ni Aliana at napatingin kay Ambrose na tumawa ng malakas at naninigarilyo kasama ang matatanda. Ngunit napasinghap siya na may humawak sa kanyang braso at sa kanyang pagtingin ng laki ang kanyang mga mata nang makita si Patrick na nakatitig sa kanya. Patrick! Gulat niyang saad. Bakit ka nandito? Um, ah... Uh, napamura siya sa kanyang isipan dahil hindi siya makahanap ng tamang sagot. Ngumisi ang lalaki. Nandito ka para mag-espiya sa amin? Hindi! Hindi ako espiya. Nagkataon na nandito ako kasi ah, nandito yung kaibigan ko. Sinungaling ka? Hindi mo ba alam kung anong lugar ang pinasok mo? Ha? Delikado ang lugar na to. Agad siyang hinila ni Patrick palayo doon. Puno ng masasamang tao ang kasino na to. Dahil may ari nito ay si Ambrose. Ano? Bumuntong hininga ang binata. Umuwi ka na. Di mo ako isusumbong sa kanya? Bakit? Para patayin ka rin niya? Natawa si Patrick. Natigilan ng dalaga at napatingin sa binata na bakas ang galit sa mga mata nito. Hindi niya yun maintindihan. At kahit anong basa niya sa isip nito, wala siyang makuha. Ngunit naalala niya ang sinabi ni Ambrose kanina lang. Teka, narinig mo ba ang sinabi niya? Narinig ko. Malinaw na malinaw ang tenga ko, Aliana. Kalmadong sabi ni Patrick. Patrick! Tinignan nito ang dalaga. At sa tingin mo ba, nandito ako para samahan siya sa transaksyon? Hindi. Nandito ako dahil alam kong pupunta ka dito. Nakita ko ang sekreto mong kotse sa labas ng mansyon. Nabigla si Aliana. Hindi makapaniwala na napatingin sa lalaki na nakatitig sa kanya. Nakakapanginig ng tuhod ang bawat titig ni Patrick na tumatama sa kanyang mata. Bahagya siyang napaatras sa kinatatayuan nito dahil sa gulat. Alam ko ispiya ka, Liana. Alam ko rin na ikaw ang nagpapalit ng mga kahon sa bawat transaksyon na meron kami. Kaya sabihin mo, sino ka ba? Ngayong alam mo na, bakit di mo ako isumbong sa tatay-tatayan mo? Alam mo, espiya ako. Pero hindi mo ako tinuturo sa kanya, bakit? Nagtagis ang panga ni Patrick at tinignan ng dalaga na may matapang na aura sa kanyang harapan. Hindi pa rin siya makapaniwala na si Aliana nga ang spiya sa kanilang mansyon. Ngunit ang iba nitong pagkakakilanlan ay blanco. Ngayong ispiya nga ako. Ano naman ngayon sa'yo? Bakit hindi? Dahil hindi ako kagaya ni Ambrose Aliana. Singhal ng binata. Hindi ako kagaya niya. Hindi ako mamamatay tao katulad niya. Hindi naman ako taga niya eh. Hindi ko naman siya tinuring na ama. Dahil alam ko ang totoo. Pinapasulod niya lang ako. At nagpapanggap lang naman ako nang hindi niya alam. Ano? Anong ibig mong sabihin? Hindi niya ako kailanman naging kakampi, Aliana. Isa lang din siya sa mga papit ko. Nangunot ang noon ni Aliana at bahagyang naguluhan sa sinabi ng binata. Ngunit nanindig ang mga balahibo niya na mapagtanto na may mali nga talaga. Sir! Tawag ni Mark at nagulat pa na makita si Aliana. Ano balita? Hinatid na po namin si... Hindi matuloy-tuloy ni Mark ang sasabihin dahil sa dalaga na nakatingin sa kanya. It's fine. She's with us. Hinatid ko na po si Mr. Gio sa airport ng ligtas at kasamang iba pang tauhan. Napanganga ang dalaga at nagpalipat-lipat ang tingin sa dalawang lalaki na nasa kanyang harapan. Paano naging close ng na mga ito ang leader ng sindikato? Pabalik-balik sa paglalakad sa Aliana sa kanyang silid nang maalala ang nangyari kagabi lamang. Marami siyang tanong sa isip at marami rin gumugulo sa utak niya. Isa na lang doon ay ang pagkakaroon ng koneksyon ni Patrick kay Gio ang pagtuklas sa kanya bilang espiya at ang pagpatay ng importanteng tao sa buhay ng binata. Pakiramdam ni Aliana mababaliw na siya kakaisip. At tila nabaliktad ang sitwasyon. Pinapatawag lahat ng maid. At iba pa sa sala, Aliana. Pinapatawag ang lahat. Sige po, susunod po ako. Nag-ayos ang dalaga at agad lumabas ng kanilang silid. Naglakad siya papunta sa sala at napasinghap ng makita ang halos lahat ng tauhan ni Ambrose na nakahilera at nakatayo sa harap ng kanilang amo. Napatingin ng dalaga kay Patrick na napatingin din sa kanya kaya nagkatitigan silang dalawa. Sir, ano po meron? Nakangiting tanong ni Aliana. Pinatawag ko ang lahat dito dahil may mahalaga akong sasabihin. At yun ay ang tungkol sa lihim na nagtatraydor sa akin sa ad ni Ambrose. Gusto kong malaman nyo na kailanman hindi ako nagpapatawad ng mga taong traidor. Alam nyong lahat na ayaw na ayaw ko may nakakalabas na impormasyon tungkol sa akin. ano po ba nangyari? Tanong naman ni Aliana. Dahil maging siya walang balita sa kaibigan na si Jad. Huminga ng malalim si Ambrose at pinaglaruan ng sigarilyo sa pagitan ng daliri nito. Tinaas nito ang maliit na kamera dahilan para matigilan ng dalaga. Natunto ng mga pulis ang warehouse ng mga ilegal na armas dahil sa pesting camera na to. Natunton din ang iba pang truck kung sana naroon ng mga ilegal na armas at pera galing sa mga businessman, maliban kay Mr. Lim na hindi pa rin kumakanta. Alam kong isa sa mga taong nandito ang traidor sa mansyon na to. Nabigla ang dalaga at mabilis na patingin kay Patrick na diretsyo ang tingin sa stepfather nito Naggalit na nakatingin sa kanilang lahat. Simula sa araw na ito, lahat ng kasambahay bantay sarado. Lahat ng kasambahay na lalabas at papasok sa mansyon, bantay sarado. Lahat ng gwardya at iba pa bantay sarado. Walang lalabas hanggat hindi kailangan. Napasinghap si Aliana. Oh no. No, this, this can't be happening. Saad niya si sa isip. Kapag may lumabag ni isa sa mga utos ko, mananahimik habang buhay. Saad ni Ambrose, habang nilalabas nito ang baril. Kagat ni Aliana ang kanyang labi, habang nakatingin sa swimming pool ng mansyon. Lahat ng tauhan ni Ambrose, nakapaligid sa labas at loob ng bahay. Hindi niya alam kung ano nang nangyayari sa labas, at kung ano na ba ang estado ng pag-iimbestigan nila ngayong sira na ang kamera. Napatingin si Aliana sa gilid nang makita si Patrick na naglalakad papunta sa kanya. You need to lie low for a bit. Sabi ng binata. Ano? Bumuntong-hininga si Patrick. I need to make sure that you're safe. Umiwas ng tingin ang lalaki. Natawa naman siya. Wow. Ako pa talaga ang sinabihan mo niyan? Kaya ko ang sarili ko, Patrick saka alam nating dalawa pareho na tayo dalawang malalagot sa stepfather mo. Sabihin mo ka sa akin, matagal mo na bang plano ang lahat ng to? Anong connection mo kay Mr. Gio at sino ka ba talaga? Mariing tinigdan ni Patrick ang babae. Nung una niya palang itong makita, alam niya agad na may kakaiba dito. Alam niya rin na darating ang araw na kailangan niyang protektahan si Aliana. Napailing si Patrick at hindi makapaniwala kung gaano kabilis na nakilala ang dalaga. Ganon niya rin kabilis gustong mas makilala pa ito ng malalim. Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo, Aliana. Sagot niya dito. At bakit hindi? Tanong ng dalaga at nilapitan ng binata na nakatitig lang sa kanya. Ang record notebook. Sigurado na ako may alam ka sa bagay na yon. Kaya pwede ba Huwag kang umasta na malinis. Dahil sa lahat ng tao dito, ikaw ang traidor. Natawa ang binata at tinignan ng dalaga. Napaatras si Aliana nang lapitan siya nito at napakorapsya siya ng hawakan ni Patrick ang braso niya. Hindi yun mahigpit, hindi rin maluwag. Tama lang para kabahan siya. Traidor ako, Aliana. Kalmado ang sabi ni Patrick. Si? Kabadong sagot niya. Pero hanggat nandito ako, hindi kailanman malalaman ni Ambrose na isa ako sa nagpapagalaw ng transaksyon. Huwag ka rin aasta na malinis dahil alam ko ikaw si Angeles. Pinaimbestigahan kita kay Mark, pero maswerte ka pa rin. Konti lang ang nalalaman ko tungkol sa'yo. Pero malalaman ko rin yan. Lahat kalaunan. Natigilan siya at napalano dahil mukhang siya nga ang hindi pa nakakakilala sa binata mula umpisa. Dahil buong akala niya, magkasama ang matanda at ang binatang si Patrick sa mga ilegal na plano. Ngunit mukhang maging ang bitag niya para sa mga ito magbabago. Ngunit alam mo, kapag nalaman ito ng mga otoridad, maging ikaw kasama Patrick. Kalmadong sabi ni Aliana. Hindi yun mangyayari Aliana hinding hindi yon mangyayari. Dahil kagaya na sabi ko, puppet ko si Abros. Saad ni Patrick at inayos ang buhok ng dalaga na napalunok. Tinig na niya ang mga mata ng dalaga. Nag-aalala ka? Para sa si isang kriminal na kagaya mo? Ha? Tsaka di ba? Tigilan mo ngayong kakahawak sa akin? Natawa naman si Patrick. You got my attention when you first stepped into this house. Masisisi mo ba ako kung hanggang ngayon kuryoso pa rin ako sa'yo? Mangilabot ka nga! Umatras ang dalaga. Masyado lang ako abala pero lahat ng atensyon ko na sa'yo. Anyways, you can use my name if you want to step outside. Naliliit ang mga mata ni Aliana. May ka ba sa'kin? Tumawa naman si Patrick. Maybe my answer is yes, maybe my answer is no. See you around, Angeles. Nagtagis ang panganya, ngunit ang bilis ng tibok ng puso niya hindi kumakalma at ngayon pa lang, gusto niya nang sapakin si Patrick. Umupo si Aliana sa upuan na nasa opisina ng kanyang ama. Napaisip siya sa mga plano ni Ambrose at ni Patrick. At masyado ng masakit ang ulo niya dahil hindi niya alam kung nagsasabi nga ba ng totoo ang binata o baka partito ng patibong niya. Si Mr. Gio, hindi pa namin makausap. Nawalan kami ng koneksyon sa kanya. Pakiramdam namin ay may malaking taong pumuprotekta sa kanya at hinahanap pa namin kung sino yon. Si Mr. Lim naman, hindi namin makausap. At kahit anong pagpapahirap namin sa kanya, wala kami makuhang impormasyon sabi ni Jad. Ang mga illegal businessman, nahuli na ba? Ang kasino na sinabi ko. Tanong ni Aliana. Nireed na namin ang kasino. Nakuha na rin namin ang mga illegal na armas. At iba pang ginagamit sa illegal na transaksyon. Sa ngayon, nauubusan tayo ng oras. Kailangan na nating mahuli si Ambrose. Siya na lang kailangan natin. Sagot ni Jad. Bumuntong hininga si Aliana. Kailangan ko muna maglaylo. Pinaghihinalaan niya ang mga kasambahay niya. Sa ngayon nakaisip na ako ng paraan para maisahan natin si Ambrose. Ngunit sa ngayon, kailangan muna natin maunahan ng matanda sa paghahatid ng balita kay Gio. Tumango si Jad. Kami ng bahala doon. Siguraduhin mo lang na hindi ka mauhuli. Ang last chance na lang natin ay ang plano mo. Pagkatapos nilang mag-usap, agad na lumabas si Aliana. Ngunit sa paglabas niya sa presinto, may humila sa kanya kaya napasandal siya agad sa likod ng kotse. Nang tignan niya kung sino yon, nanlaki ang mga mata niya nang makita si Patrick kasama si Mark na nagbabantay. Patrick! Gulat na tawag ng dalaga. Anong ginagawa mo dito? Pinasundan ka ni Ambrose. Mahinang saad ni Patrick. Ano? Sumama ka sa akin. Sumakay sila sa kotse at agad na umalis doon. At hindi alam ni Aliana kung ano nangyayari. Ngunit abot-abot ang kaba niya. Nakarating sila sa isang condominium building at mabilis na bumaba. Agad na pinakita ni Patrick ang card niya sa isang staff at may sinabi pa si Mark na nakapagpatangon sa babae. Samo ko dadalhin? Tanong ni Aliana. Marami tayong dapat pag-usapan. Tulad ng alin? Singhal ng dalaga habang nasa elevator silang dalawa. Kung ba't galing ka sa presinto? Mark, siguraduhin mo na wala nakasunod sa atin. Opo, sir. Sagot agad ni Mark. Pumasok sila sa isang condo unit. At kahit gano'ng kaganda ang unit na yon, hindi na pinansin pa ni Aliana at tinignan ng binata na nakatayo sa harap niya. Anong ginagawa mo sa pisinto? May pinisita lang ako. Sino? Ang kaibigan mong polis? Hindi mo naman kailangan magsinungaling Aliana. Tayong dalawa lang dito. Napalunok ang dalaga at napatingin sa binata na seryosong nakatingin sa kanya. Huminga ng malalim si Aliana habang hawak ang baril sa kanyang likod. Isa kong polis. Isa kong espiya na pinadala ng daddy ko para hulihin kayo ng stepfather mo. Oh, kaya pala pumasok ka bilang kasambay sa mansyon. Tumango ang dalaga. Pumasok ako para kunin ang record book at ibigay sa ama kong pulis. Matagal na naming target si Ambrose at hindi kami makakuha ng tamang oras para hulihin siya dahil sa malalaking tao na nakapaligid sa kanya. Ngayong nandito na ako at nakauwi sa Pilipinas, ito ang misyon ko taas noon na tinignan ni Aliana si Patrick at sabay nilang hinugot ang barel at tinutok sa isa't isa. I guess you don't need to hide. Yeah, you're right. I guess I don't need to hide. Ngumisi si Patrick. Alam ko, umpisa palang misteryoso ka na. Pero hindi ko rin alam matalino ka rin pala. A spy police? Nakagaya mo? Hindi na nakakagulat. Pero mas gulat dahil babae ka. Pero paano kung sabihin ko din sa'yo na ang record notebook na hinahanap mo ay hindi totoo at gawa-gawa lang? Anong ibig mong sabihin? Ang orihinal na notebook ay nasa akin na liana. Ngumiti si Patrick at agad tinutok ang baril sa kanya. Gulat na napatingin ang dalaga. Ang record notebook na hawak ni Ambrose, isa lamang sa mga patibong para mahuli siya at para na rin mabigyan ko ng hostisya ang pagkamatay ng nanay ko sa mga kamay niya. Napasinghap ang dalaga sa revelasyon na nasa harap niya. Tila isang bomba ang sumabog sa kanyang harap na mas lalong ginulo ang kanyang isipan. Tinignan niya ng mabuti si Patrick at dahan-dahan itong binaba ang barel. Ibig mong sabihin, ikaw ang mastermind ng lahat ng to? Wala akong tiwala sa mga pulis dahil kagaya nila kakampirin sila ni Ambrose. Kaya ako gumawa ng plano bilang paghihiganti kay Ambrose at ngayon. Nasa harapan ko isang pulis na kagaya mo. Sa so, tingin ko naman makakatulong ka. Nasa akin lahat ng dokumento ng mga krimen ni Ambrose at nasa akin ang listahan ng mga illegal businessman na nakatransaksyon niya. Ba't mo sinasabi sa akin to? ha? Pulis ako. Alam mo, pwede kitang hulihin. Napalunok naman ang binata may tiwala ako sa iyo, Aliana. Patrick! Huminga ng ang binata at tinignan ng mabuti si Aliana. Wala na akong dapat aksayahin na oras. Dahil ngayon nakakaamoy na si Ambrose. Nababahala ako na baka mapunta sa wala mga plano ko. Si Mr. Gio, kasabot mo rin ba siya? Ngumiti si Patrick. He's my biological dad. Napahawak sa bibig si Aliana at nanlalaki ang mga mata na patingin kay Patrick na ngayon nakatitig sa kanya habang hawak ang red record notebook na hinahanap niya. Nanlalaki ang mga mata ni Aliana nang bigla na lang kabigin ni Patrick ang liig niya at binigyan siya ng isang malalim na halik. Pilit siyang nagpupumiglas pero tila nang hina ang katawan niya at hindi niya nagawa pang lumaban. Patrick, just kiss me, Aliana. Mariin na sabi ng binata at napalano. Dahil kahit anong gawin niyang pagkontrol, hindi niya magawa. Just this once. Napapikit si Aliana at niyakap ang liig ng lalaki. Bago niya marahan na hinalikan si Patrick. At mas lalo siya nitong hinawakan sa bewang. Nasa loob sila ng isang malaking kasino para hulihin si Ambrose. Pero mukhang iba ata ang gustong gawin ng binata. Naghiwalay silang dalawa at nahihiyang napatingin si Aliana dito. Para saan ba kasi yun? Nauutal na tanong ng dalaga. Nakita tayo ni Ambrose. At kailangan kong gumawa ng paraan para hindi siya makalapit sa ating dalawa. At yun talaga ang pinakamatalino mong paraan? Ang halikan ako? I have no choice, okay? Parang hindi mo naman nagustuhan. Napailing na lang ang dalaga at agad tinignan ng mga tao sa loob. Naghihintay na lang sila ng tamang oras para mahuli na rin si Ambrose. Ang plano na napag-usapan nilang dalawa ay hulihin sa akto ang matanda at para mapagtagumpayan nila ang plano, kailangan nila ng tulong ni Mr. Gio na hanggang ngayon hindi pa rin nakikilala ni Aliana. Tumayo na sila. Tara na! Seryosong sabi ni Patrick at hinawakan ang pulso ng dalaga. Si Mark nasan? Tanong ni Aliana. Siya ang driver ngayon ni Ambrose. Kaya alam kung papunta na sila. Kung saan magaganap ang transaksyon. Sumakay sila sa kotse. At naisip ni Aliana na maganda nga ang oras at araw na napag-usapan nila. Maganda naging plano nilang dalawa kasama si Mr. Gio. At para na rin matapos na ang misyon ni Aliana. Huminga siya ng malalim at agad sinuot ang kanyang sombrero. At hinanda ang mga baril niya. Nasa na silang lahat. Pag-imporma ni Mark na nasa labas. Salamat, Mark. Hintay mo na lang ako. Sasama ako, sir. Hindi kita pwedeng pabayaan. Kasama ko ang mga polis, Mark. Ayoko madamay ka. Hindi ko nakakayanan kung pati ikaw mawala. Seryosong sabi ni Patrick. Tinapik ni Aliana ang balikat ng lalaki. Ako bahala sa kanya. Ibabalik ko siya ng buhay, Mark. Nang makapasok sila sa malaking warehouse, Agad nagtago si Aliana at nakita niya agad si Judd kasama ang mga tao ni Mr. Gio na magiging katransaksyon ni Ambrose. Huminga ng malalim si Aliana at napatingin sa pinto ng warehouse nang pumasok doon ang isang matandang lalaki na nakasuot ng formal na damit. Mr. Gio! Sigaw ni Ambrose at tuwang-tuwang makita ang boss. Ikaw ang katransaksyon ko ngayon? Ako nga! Nahanda mo na ba ang kailangan ko? Ang truck nasan? Alam ko, hindi mo ako bibiguin, Ambrose. Tumawa ng malakas si Ambrose at sumenyas kay Patrick na tumango. Alam mong hindi ko yan magagawa dahil kilala mo ako, Gio. Marunong akong tumupad sa usapan nating dalawa. Ngumiti si Gio. Mabuti naman. Minsan lang ako umuwi dito sa Maynila. Kaya inaasahan ko magandang transaksyon. Kanina lamang pumasok na si Aliana sa likod ng truck na ang laman ay sampung pulis at ang ilan sa kanila ay nasa paligid pa. Nang huminto ang truck, agad kinasan ng dalaga ang baril niya at naghihintay na bumukas ang pinto. Nagdadasal siya na magtagumpay ang plano nila at nagdadasal din siya na sana walang mapahamak sa kanilang lahat. Nandito ang mga baril na kailangan mo, Gio. Lahat ng nandyan, bago pa, galing sa ibang bansa. Saad ni Ambrose. Ngumiti si Gio. Alam ko naman na hindi mo ako bibigyan ng mumurahin. Tumawa ng malakas si Ambrose. Buksan na yan! Mabilis na binuksan ni Patrick ang pinto ng truck. At dahan-dahan ang pagbubukas nun. Si Aliana na may nakatutok na baril sa matandang lalaki ang nakita nila at gulat na gulat ito mabilis na naglakad ang dalaga palabas habang nakangisi kay Ambrose. Anong nangyayari dito? Sino kayo? Patrick! Natatarantang tanong ni Ambrose sa kanila. Huli ka na ngayon, Mr. Ambrose. Kung natatandaan mo ako at ang pangalan ko, kilala mo ko sino ako. Alyana! Nasa mga tao ko? Ano nangyari sa'yo? Lahat sila? Nasa kamay na namin ngayon at ang tanging magagawa mo lang, manahimik at sumama sa amin. Ngumiti si Aliana. Napansin niya ang baril sa gilid na matandang lalaki. Huwag mo nang tangkain eh na maglabas ng baril. Ikakasamo mo pa lang yan, paputok na ang sakin. Anong kayo pa Patrick? Sigaw ng matanda. Lahat ng mga baril nakatutok sa kanya at si Gio na nasa gilid. Gio! Ngumiti ang matanda. Di mo pa rin ba nakukuha, Ambrose? Napatingin ng lahat sa matanda na nakatitig kay Ambrose na nagtatagis ang panga. Huminga ng malalim ang matanda at tinig nito. Alerto ang mga kapulisan dahil alam nilang baliw si Ambrose. Sa larong ito, nakakala mo ikaw ang boss. Isa yung malaking pagkakamali. dal sa ating lahat ikaw ang puppet sa larong to, sa larong sinimulan mo ikaw ang nagdala sa sarili mo sa kapahamakan. Maging sa mga tao sa paligid mo. Kung hindi pa malinaw sa'yo, hayaan mo i-summarize ko. Ngumiti si Gio at nilabas ang original na Red Record Notebook. Napasinghap si Ambrose at napanganga. Ito, isa lamang instrumento ng aking plano laban sa'yo. At mas lalo mo lang pinadali ang lahat sa akin dahil ang totoo, lahat ng tao nakalista dito, mga taong may atraso sa akin at sa pamilya ko. Sa pamamagitan mo, isa-isa kong nilagay ang mga ito sa kulungan at sa pamamagitan mo, isa-isa kong nakuha ang buhay nila na hindi nadudumihan ang mga kamay ko. Ano? Bulalas na matandang lalaki na ngayon ay galit na galit na. Anak ko si Patrick. At sinabi ko sa kanyang totoo tungkol sa pagkamatay ng kanyang ina. Gusto namin na hostisya para sa namatay kong dating asawa. At nagsisisi ako na ikaw ang pinakasalan niya dahil minanipula mo si Evelyn. Ngayon para iligtas sa mga anak ko sa kahayupan mo, nagpakita ako. At doon nagsimula ang mga plano ko. Hindi na nakapagsalita pa si Ambrose at yun na rin ang naging hudyat ng pagkilos ni Aliana. Nilagyan niya ng posas ang pulso na matanda. Nagulat pa rin nakatingin sa kanya. Mabilis na napatingin si Patrick kay Ambrose na nangingilid na ngayon ng luha. Hindi ako ang puppet mo dito, Ambrose. Ikaw ang puppet sa larong to. Gusto ko rin na malaman mo na ito na ang katapusan mo. Katapusan ng lahat ng kasamaan mo. Patrick, tinuring kitang anak. Sorry to say this, but I never liked you as my father hindi ako kailanman nagpabulag sa kasamaan mo. Dahil kung meron man akong tatay sa mundong to, hindi ko yon. Patrick! Galit na sigaw ni Ambrose. Nagkatingin na ng dalaga at binata at sabay tumango sa isa't isa. Mabilis inalis ni Aliana ang matanda at agad silang lumabas. Good job! Sabi ng ama ni Aliana. Thank you, Dad. Tumango ang matandang lalaki After this, you may start your vacation. Tumango ang dalaga at mabilis sumakay ng sasakyan para dalhin na si Ambrose sa kulungan. Months later, masayang sinalubong ni Aliana ang kanyang kaarawan pagkatapos ng kanyang misyon. Kasama niya ang mga kaibigan sa Palawan at doon niya napili na i-celebrate ang birthday. Finally, natapos na rin ang misyon mo tagal naming hinintay ang magkaroon ka ng ano ah, vacation leave ah. Ko talaga. Ang dami mo na utang sa amin. Kaya nga eh. Alam mo naman tong kaibigan natin. Masyado ang seryoso sa trabaho, Chloe. Kaya yan, pati schedule sa labas. Nakalimutan na ata. Saad naman ni Ayesha. Or baka may boyfriend na ang kaibigan natin. Nakangising sabi ni Piper. Tumawa na lang ang dalaga. Virgin pa rin ako, no? Tsaka masyado akong focus sa trabaho kaya naman wala sa akin ng boyfriend. Nagkasiyahan silang lahat sa malaking barko kasama ang mga kaibigan. Hindi alintana ni Aliana ang nakaraan dahil tapos na yon. Hindi na rin sila nagkita pa ni Patrick at nagpapasalamat siya dahil kapag nagkataon na nagsama na naman sila baka ano pa mangyari. Sining gwapo na yon? Tanong niya Ayesha. Saan? Saad naman ni Piper. Tinuro ni Ayesha ang lalaking nakasuot ng black fitted shirt at sweatpants. Ang hot! Napatingin doon si Aliana at napasinghap siya ng makita kung sino yon. It was Patrick. Nakangisi ito habang nakikipagkwentuhan sa mga lalaki. At sa gilid niya, isang babae na nakahawak sa braso niya. Napalunok siya at umiwas ng tingin. Dahil kasasabi niya lang, ito na naman at nagkita sila. May girlfriend na kaya yan? Tanong ni Piper. Hmm? Baka naman wala. Natawa si Chloe. Tsaka mukha siyang reserved. Mahihirapan tayo makuha ang name niya. Nakangusong saad niya Ayesha. Alam niyo, dyan na nga kayo. Kukuha lang ako na alak. Nang makaalis si Aliana, tsaka lamang siya bumuntong hininga. Uminom siya ng alak at napatingin sa dagat na hindi niya napansin na sumunod pala si Patrick. Gulat siyang napatingin sa binata at hindi inaasahan na may mas igagwapo pa ito. Malinis ang gupit, malinis ang muka, at mas lumaki ang katawan. Happy birthday! Bati sa kanya ni Patrick. Anong ginagawa mo dito? Tanong niya. Gusto ko lang makita kung maayos ang lagay mo. Bawal ba? Hindi naman. Pero paano mo nalamang nandito ako? Sabi ng daddy ko. Nakita ka raw niya dito kaya sinabi niya sa akin. Tsaka nandito rin ang kapatid kong si Gab. Natahimik ang dalaga at napatingin sa payapang dagat. Tahimik silang dalawa hanggang sa magsalita si Patrick. I missed you. Ha? Huh? Hindi kita maalis sa isip ko. Hindi ko matiis kaya pinuntahan na kita dito. Nababaliw ka niya. Tsaka wala na tayong dapat pag-usapan pa. Tapos na ang kaso, wala na rin si Ambrose at wala na. Gusto ko manligaw, Aliana. Seryoso ang sabi ni Patrick. Gusto kong ligawan ka. Alam kong huli na pero gusto ko pa rin subukan. Sa sumunod na oras ay magkasama silang dalawa. Naglaro silang dalawa ng baraha kasama ang mga bisita. Natawa si Aliana at kumisi dahil panalo sila nag-inuma ng lahat, at nagkasiyahan sa lakas ng musika. Pero ang kamay ni Patrick, na natili sa bewang ng dalaga. Panalo na naman! Sigaw ni Alyana. That's nice. Nakangising sa ni Patrick. Natawa si Alyana at uminom ng alak at tinignan si Patrick. Umupo silang dalawa sa sofa at pinapanood ang mga tao. Mas naging wild ang lahat at hindi na halos kontrolado ang mga kaibigan ng dalaga kaya natawa siya. Ang kamay ni Patrick na punta sa hita niya. Dahil may tumabi sa kanilang lalaki at isang babae. Inaangkin mo talaga ako, no? Tanong ni Aliana at humarap sa lalaki. Pinagcross niya mga binte at hinawakan ang dibdib nito. Pwede ba? Nagtaas ng kilay si Aliana at napatingin sa labi ni Patrick basayon dahil sa alak na ininom nito. Bahagya pang nakaawang. Tinignan ni Aliana ang binata bago niya marahang hinalikan ang labi ng lalaki na siyang nagdala ng kiliti sa kanyang sistema. Naramdaman niyang tumaas ang kamay ni Patrick sa kanyang bewang. Aliana. Hot! Gusto ko lang tikman. Besides, nakahawa ka na sa akin, oh. Napailing na lang si Patrick at kinabing ang pangah ni Aliana para sa si isang mas malalim na halik. Kumandong pa si Aliana at siya na mismo ang nagpatuloy sa kanina nilang ginagawa. Tumayo si Patrick habang buhat siya at sinandal sa railings. Ipapakilala kita sa mga kapatid ko. Sabi ni Patrick, Pwede bang mamaya na? Natatawang saad ni Aliana at muling hinalikan si Patrick. Lasing ka na. Hindi mo pa nga ako sinasagot. E di sinasagot na kita. Ngumisi si Aliana at bumaba sa pagkakabuhat sa kanya. Sumandal siya sa railings at kinulong siya nito. Ngumisi lang si Patrick at napailing sa dalaga. Hinawakan niya ang bewang nito at tinitigyan ng mabuti si Aliana. We can start here in Palawan. Gusto kita makilala pa, kahit nagkasama naman tayo sa mansyon. Hmm, okay, pwede. We can start here. Ngumiti ang binata at hinawakan ng kamay ni Aliana. Pumunta sila na magkasama sa kapatid ng binata na nagkakatuwaan. Maging ang mga kaibigan ni Aliana nagulat kaya binigyan niya ng mapangasar ng ngiti ang mga ito. Akala ko ba? Hindi na naipagpatuloy ni Piper ang sasabihin. Sorry girls, pinuntahan kasi ako eh. Natawang dalaga habang hawak ni Patrick ang bewang niya papunta sa tiyan habang kausap nito ang kapatid. Kwento ko sa inyo next time. Go lang, girl. Para hindi naman sa paghuli ng kriminal umiikot ang mundo mo. Natawa si Aliana at tinignan si Patrick na hinahaplos ang tiyan niya. Nakagat niya ang labi at napabuntong hininga. Hindi naman masama, di ba? And also, she wants to experience love. Bukas pupunta tayo sa bahay. Gusto mo na ba magpahinga? Tanong ni Patrick sa kanya habang inaamoy ang kanyang buhok. Sasama ka ba sa akin sa kwarto? Tanong ni Aliana. Kung yan ang gusto mo, sure. Kinagat ni Aliana ang labi at namumula ang pisngi na napatingin sa binata. Ito na ata ang nakakahiyang moment palibhasa first time yung magkaroon ng boyfriend. Years later, Go! Shoot! Napatingin si Alyana sa anak na lalaki na tinuturoan ng asawa ng tamang paggamit ng baril at ang tamang posisyon para doon. Ngumisi si Alyana nang makitang gitna agad ang natamaan ito. Pumalakpak siya, ngunit umismid lang si Patrick sa kanya kaya natawa siya at napailing sa si striktong asawa. Basta Percy! Tandaan mo lang ang sinasabi ko. Gusto mo makakuha na mataas na posisyon, kailangan mo maghanda. Magaling na po ba ako, Papa? Tanong ng binata. Ngumiti si Patrick at tumango. Oo, pero kailangan pa ng konting practice, anak. Nanginginig pa ang kamay mo. Mama na yan na yan, kumain na muna kayo. Singit ni Aliana sa kanila. Pinagmasdan niya ang mag-amat na pangiti dahil ilang taon nang nakalipas, magmula nang manirahan sila sa Palawan. Ilang taon na rin na nakalipas magmula nang maisip nilang ikasal pagkatapos ng ilang buwan na pagkahakilala sa isa't isa. Naging masaya naman ang araw ni Aliana at mas masaya siya dahil nagbunga ang pagmamahala nila. At di lang yun, pumalit na rin siya sa posisyon ng kanyang ama. Pagod ka ba? Tanong ni Aliana sa kanyang anak. Hindi naman po, Mama. Ayos lang po ako kasi magaling magturo si Papa eh. Ngumiti si Percy habang kumakain ng tinapay. Kung si Aliana magtuturo sa'yo, hindi na kita kayang tulungan pa. Mas malakas ang abilidad ng mama mo. At sa tingin ko, kaya kanyang hasain pa tulungan. Napalunok si Percy at napatingin sa kanyang ina. Talaga po, Mama? Tuturuan niyo po ba ako? Oo naman. Papasok ka na sa training. Pero konti lang ituturo ko sa'yo. Eh baka mahalata tayo eh. Tumawa si Alyana at uminom ng juice. Naging maganda ang araw na para sa kanilang tatlo. Hinayaan ni Alyana ang kanyang mag-ama na magsurfing sa tabing dagat habang siya naman pinagmamas ng mga ito mula sa kalayuan. Ilang taon na ang dumaan at napakarami ng nagbago sa buhay ng babae. Naging maganda ang araw na yon para sa kanilang tatlo. Hinayaan ni Alyana ang kanyang mag-ama na mag-surfing sa tabing dagat habang siya naman pinagmamas na ng mga ito. Ilang taon na ang dumaan at napakaraming nagbago sa buhay ng babae, maging sa klase ng kanilang pamumuhay. Nakulong si Ambrose at ang mga kasama nito habang si Gio naman na natili sa Palawan kasama mga anak. Naging makabuluhan din naman pala ang buhay ni Alyana dahil ang naging endgame niya ay ang kanyang asawa at ang hindi niya pa inaasahan na makakatuluyan niya. Daddy Gio! Nagulat si Aliana na sumulpot ang matanda. Aliana, kumusta kayo dito? Okay naman po, Dad. Binabantayan pa rin ang pamilya. Tumawa naman ang matanda. Di ka pa rin talaga nagbago. Napaka-attentive mo pa rin. Napansin mo nga nandito ako. Dito po ba kayo magdi-dinner? tumango si Gio. Namiss ko si Percy eh. Kamusta ang pagbubuntis mo? Napanguso si Aliana at hinaplos ang bilog niyang tiyan at agad na pangiti. Mas lalo po atang nahirapan si Patrick sa akin. Pero dahil kinusto niya, magtiis siya. Dumating ang gabi, sabay-sabay silang pumasok sa loob ng bahay. Hinanda rin ang kasambahay dalang pagkain ni Gio habang hinihintay nila na matapos sa pagbibihis si Percy at Patrick abalang lahat? Maging si Aliana na kinakausap ang kapatid ng asawa. Babalik na ba kayo sa Maynila? Simula na ng training ni Percy sa Police Academy. Yan na ba raw ang gusto niya? Tanong ni Gio. Pinigyan ko siya na isang buwan para pag-isipan. Yung gusto niya. Pero gusto niya talaga magpulis. Handa na nga ata siyang pumasok dahil araw-araw na training ang ginagawa sa kanya ni Patrick. Kung sa bagay, may thrill ang pagpupulis kaya sigurado akong maaabutan ni Percy ang posisyon mo. Nakangising sa ni Gio. Napailing naman si Alyana. Dahil magmula nang maging ina siya, lagi siyang natatakot sa posibilidad na mangyari sa kanyang anak. Mahirap maging pulis. At kahit anong sabihin na ibang tao, gusto pa rin ni Alyana na makasiguro na magiging maayos ang anak niya. Sa dami ng nailagay niya sa kulungan noon, gusto niya pa rin makasiguro na maayos ang kanyang anak. Kain na tayo. Nakangiting sabi ni Alyana. Inalalayan agad ni Patrick ang asawa na makaupo tsaka umupo din sa tabi nito. Kumusta baby? Malikot na siya sa ko. Pabulong niyang sagot kay Patrick. Ngumiti si Patrick at marahang hinaplusan siya ng asawa. Mukhang malapit na siya lumabas. Magsabi ka agad ah, kapag may masakit sa'yo. Opo. Nakangiting sabi ni Aliana sa asawa. Nagkasiyahan silang lahat at kumain ng sabay-sabay. Nang matapos silang kumain, nanood pa sila ng movie hanggang sa matapos. Lumalim ang gabi at binuhat ni Patrick ang asawa na nakatulog na. Dahilan para matawa siya. Pinagmasdan niya si Aliana at napangiti dahil kailanman hindi nagbago ang mukha nito. Maganda pa rin. Baby faced pa rin. Pumasok siya sa kwarto at agad nila pagang asawa sa kama. Love? Si Percy? Inaantok na tanong ni Aliana sa kanya. Naghahanda na sa pagtulog. Mahinahon na sagot ni Patrick habang hinuhubad ang t-shirt ng asawa at iniwan ang bralet nito hindi kasi ito komportabling matulog kapag may suot na damit. Are you okay? Nag-aalala ako para sa kanya. Gusto ko magbago yung desisyon niya sa pagpupulis. Gusto ko mag-engineer na lang siya kaya architect. Ayoko mawak siya ng baril. Bumuntong hininga si Patrick. Hindi na natin mapipigilan ng bata, love. Gusto niya talaga ang pagiging pulis. Dahil nakita niya yun sa'yo. Gusto niya maging katulad mo. Gusto ko man tagihan si Percy sa training. Gusto ko rin na maging bihasa siya. Kapag nagkataon, nasasabak na siya sa field. Baka masyado na ako o no? Eh ako naman ang chief kung saan siya naka-assign. Natawa si Aliana. Love, kamot likod please. Tumawa si Patrick at napailing. Hinalikan niya si Aliana sa labi dahilan para mapangiti siya. Marahan niyang kinamot ang likod nito at pinagmas na ng mabuti. Dahil sa loob ng maraming taon, si Alyana ang tanging sandala niya. Si Alyana ang buhay at ang mundo at ang pamilya na meron siya ngayon, tunay na biyaya sa kanya. I love you, Alyana. Salamat sa pagtatanggol sa akin, sa pananatili sa tabi ko. Wala na akong mahihiling dahil sa nakangiting saad ng lalaki. At marahang hinalikan ng noon ng asawa na ngayon ay natutulog na. The End